video. Okay, samahan nyo kami ngayon sa kakaibang kababaliwan namin ni Quick. So, a little backstory. Long time ago, long time ago, pero mga 1 month ago, I found this specific page, the Terrafinity. Yes, so, chinek out ko sila and I found out na ang ganda ng mga artwork sila and consider that as artwork ba yun? Or art piece? Well, I guess so kasi I think napaka-intricate ng mga details na ginawa dun sa mga ganito, terrarium, aquarium, and I don't know kung ano pang other terminologies, pero dahil na-love ako doon sa mga ginawang yon ng Terrafinity, wait, at sponsored, parang nagkaroon ako ng, or kami ni Quick ng idea na, oops, what if magkalaga tayo ng fish? So, first and foremost, na-in-love na ako, bago ko pa nakita itong Terrafinity, na-in-love na ako sa Oranda fish. So, ito, pakita ko sa inyo. Diba? Ang ganda-ganda. And lalo-lalo na yung mahahaba, yung tail. So, tapos nakita ko din na yung parang kahit na similar siya, or siguro dun din talaga kinuha ng Axie Infinity Graphics team, yung concept ng ganito, diba? Parang Axie Infinity. So, ayun. Na-in-love ako doon, pero dahil kailangan pala ng super laking space ng ganong fishes, in-advise sa amin ng friend ni Quick na what if i-try muna namin ng mga smaller fish at saka yung mga mas madaling i-maintain na fish kasi if ever na hindi namin maalagaan ng ayos, sayang at nakakaawa naman yung fish. So yan, ngayon, nag-arrive tayo sa ganitong moment. So, una din, dapat mga terrarium muna yung una kong bibilhin, but then sabi ko, shit, gusto kong i-push yung Oranda. So siguro, i-push ko na to kasi meron din akong friend or cousin na nagbebenta ng mga betta fish. So, ayun, lumabas lang kami ni Quick and then later on, realize ko na nag-check out na namin yung order namin sa Terrafinity. And luckily, I think this one is for us, really for us. Why? Kasi, nung chinat ko yung page nila, tapos tinanong ko itong ganitong specific type ng aquarium, in an instant, it's already available. So, di ba? It's a sign. And naniniwala ako sa mga signs. So, let's check it out. Hello! Okay, time check. It's already 7:19 and on the way na papunta dito sa bahay ang ating Betta terrarium na in-order natin once again to Terrafinity. Yes, we'll show the logo dito or basta within the video, within the clip. And sana maganda kasi pricey. And yan, I'll show you our new Betta babies. So, ano bang tawag sa atin? Fish parent or fin parent. This is actually our first betta fish and first time namin mag-alaga ng fish. Ayan, so I hope if you have some comments or tips or tricks na can help us mga new betta fish owners, just comment it down below. We will gladly appreciate all those help. Currently, dito muna natin inilagay ang ating betta fish. So, dalawa sila. We're kind of thinking of naming them kanina as ano ba yun? As 02 or Sonic. Kasi Sonic is up and Kevin and Quick is a big fan of Sonic. So since blue and red sila, we thought of these names: Sonic, Knuckles, Jinx, ano pa ba? 02, Echo, ganon yung mga naisip naming names. But so the final names ng ating mga betta fish babies ay si blue ay si Jinx and si red is si Vi. Yan, so dahil kaka-transfer lang natin sa kanila earlier,
wini-wait lang namin na mag-chill-chill sila para, tama ba? Napanood lang namin to sa YouTube, mga YouTube Betta Masters, ano ba? Na kailangan i-fasting muna sila kapag ito transfer sa lalagyan, and we'll see, maybe later or earlier tomorrow pakainin na namin sila, so chill lang kayo. Temporarily, dapat dito namin na sila ilalagayan. We'll repaint them again and that wall again, and temporarily, speaking, so nandito sila sa ating sa aking desk kasi dun kay Quick na area is medyo malamig, and hindi lang pala medyo, totally chilling, and dito sa akin is hindi kasi ako malakas sa AC, sa lamig, so naka-electric fan lang tayo, and I think it's normal temperature, mga 20 to 23 degrees Celsius, gano'n ang temperature dito sa area natin. Kaya, yan, nandyan sila. Di masyadong kita, but ito si Jinx. And the other one with the plant is, nandito naman si Vi. Yan, pakita ko na lang in a separate video. So, based sa tracker ni Lala Move, nasa Santo Tomas na si Kuya. And, yon, malapit na si Kuya. What are you expecting? Maliit. Kasi 20 by 20 by 20 cm lang ata yung parang malaki naman ata. Hindi naman, parang normal size lang. Hindi naman maliit. Okay. So, ipakita namin yung pinili naming design dito. I-flash namin sa screen. And, excited ako. Lalo na para dito sa aming mga... Hindi pa. Oo. Sinabi ko na si Vaya at saka si Jinx. Tapos, pakita ko yung mga videos nila later. Pero, i-acclimate pa namin sila bago. Yes. So, may mga terminology siya na hindi ko masyadong gets kasi nanood siya ng mga videos. So, yun para alam hindi sila ma-shock doon sa bagong tubig, sa bagong environment. So, dapat medyo mag-match yung temperature ng dalawa. Yeah, so ako yung na-excite para dun sa bago nilang titirahan. Parang gusto ko din maging isa at dun tumira. Ang ganda kasi niya. Yeah, so sana maganda nga talaga. Hindi lang sa picture. Okay? Okay, time check. It's now 8:18 in the evening and kakatawag lang ni Kuya, sabi ando na siya sa labas. So inaabangan na ngayon ni Quick and it's excited na. So nandito na yung items. This is, okay, switch ko yung camera. Okay, item 1, item 2, and then, ayan, in-upgrade kasi namin yung lights. So, unboxing na natin. Okay, so dumating na nga itong mga items natin. These are the first 2 items. So, as you can see, 20 by 20 by 20 centimeters lang yung size. And let's start unboxing. Okay. May baon pa naman akong
day. Ayun na lang, parang babacuuming mo na lang. Pero kailangan pa rin na almost siguro once a week papalitan mo yung tubig. Yeah, we'll definitely check about that. And, ayan, meron pang kasama ng fish net. Ang cute! Actually, we're kind of thinking of getting Oranda goldfish. Pero, kasabihan kami ng friend niya na mag-try daw muna kami ng mini or mga small na mga fishes. So, i-try muna nga natin itong beta. So yan guys, ayan, na-assemble na namin yung fish tanks. Tsaka yung filter niya. Yeah. So madali lang naman. Tumingin lang kami ng YouTube. Tumingin lang kami sa YouTube kung paano assemblein yung filter kasi wala siyang kasamang manual. Yes. Yung ski ang So, dito tayo sa ating bake kitchen. Ayan, gumagana na siya. So, ayan, may filtering action na nagaganap. So, ayan guys. So yan guys, tapos na namin silang assemblein or lagyan ng tubig yung mga fish tanks. And ayan, papabayaan muna natin tumakbo yung filter mga 30 minutes siguro para makacycle yung tubig. Kasi nilagyan din namin siya ng aqua gold. So pantanggal siya ng chlorine remover. Basta matanggal siya ng chlorine kasi, diba, nililinis ng mga water station ng tubig ng pangtao and hindi siya always maganda para sa mga fish. So, kailangan natin lagyan ng chlorine remover para mawala yung chlorine para maging safe para sa ating mga fishes. Ayan, napanood lang din namin sa YouTube. We're not fish experts. Actually, yung the last fish na na-try namin alagaan is ayun, sumakabilang buhay na because ayun nga, wala kaming information. So, inaral talaga namin slightly ngayon. So, hopefully, mas matagal ang kanilang lifespan and maging better fish parents kami ngayon. So, ayan, kung meron kayong tips, welcome na welcome yun. Kasi as in, almost kami, zero knowledge going in or minimal knowledge lang. So ayan guys, papabayaan muna natin siyang tumakbo yung tubig for a few hours and saka nating isasama ating si Jinx at Vi. Ay, nadadala siya.
tawag, sa ganitong hobby. So, if you have any comment, suggestion, don't forget to put it down below kasi ma-appreciate namin yun ng super duper. Wala kaming kahit anong idea sa pag-aalaga ng pets na fish. Nanood na kami ng mga ibang YouTube tutorials at kudos to Dexter's World. In most of your videos ang pinanood namin. And wala naman kaming plan actually na mag-breed or mag-ganon-ganon. For pet lang talaga. So, we'll see. And sana maging maganda yung journey natin dito sa ating beta. And we'll update you soon enough, siguro. And once again, it's me, your girl, Mela. And if you like this kind of videos, just put it down below. The comments, kung ano yung gusto niyo sabihin. And if may mga nagawa kaming mali dito sa video, please